Okay, opportunity flowchart and value-added activities at non-value-added activities at necessity non-value-added activities. So, explain natin yon. Yung opportunity flowchart is variation daw ng swim lane diagram. So, alam natin pag gumawa tayo ng swim lane diagram or yung blog natin kahapon na cross-functional flowchart, di ba? Ipinapakita ng opportunity flowchart yung non-value activities nila. Okay? Yung mga activities na ano lang, dagdag lang, hindi naman necessarily ano yun, hindi naman necessarily kailangan yun, pero inilalagay lang kasi nangyayari sa process. Meron namang inilalagay din doon yung necessary non-value added activities. Yung necessary non-value added activities, yun naman yung mga activities na hindi kailangan ng customer or hindi gusto ng customer, pero hindi pwedeng mawala sa process ng production or hindi pwedeng mawala dahil policy ng organization o ng kumpanya. So yun. Kumbaga, kung tatak na yung isang process na yun, tatak na nung product na yun. Hindi pwedeng mawala yun kahit na hindi siya gusto ng customer. So yun yung necessary non-value added activities. At syempre, yung value added activities, yun yung mga process at mga bagay na sa isang product na hinahanap ng customer nyo. Kasi yun ang gusto nila at yun ang kailangan nila. Pinapakita yon sa opportunity flowchart. Okay, pinapakita yon sa opportunity flowchart. So, ang dami nating natutunan, ano. Meron tayong end deployment flowchart o yung cross functional flowchart at meron tayong opportunity flowchart. Ito yung mga flowchart na sa processes. So at least lumawak yung ating knowledge dyan sa mga bagay na ganyan. So yun lang, in-explain lang natin yung mga nuances ng opportunity flowchart, yung non-value added activities, non-value added activities at necessary non-value added activities. So yun lang po.